Kumusta mga kaibigan? Kung gusto nyo po ng mga bidyong katulad nito, huwag nyo po sanang kalimutang mag-video sa like at mag-channel to my subscribe. Let's go! Kung gusto nyo po ng mga bidyong katulad nito, huwag nyo po sanang kalimutang mag-video sa like at mag-channel to my subscribe. Bye-bye!